Sa kasukalan ng malayong kagubatan, ang pula ay malinaw, pero makapal pinamumugaran ng mga ligaw na hayop at mga naghahayop-hayupan. Sino ang tatalo at sasagupa? Sino ang makikinabang? Noong naligaw ng landas at pinaghahanap ng patasoy, nagpapatupad na katahimikan. Maraang kasamaan ay di pa malisan. Ang mga damo sa kagubatan ay pistulang armas na tatagos sa iyong lakas. Walang matawad sa pag-agupit sa mga di pinalad na lupit, sa sakit at tuso, sa mga di pinalad na lupit. Homer Hidalgo, sumuko ka na. Napapalibutan ka namin. Kahit ilang buwan kang nagtago, natuntun ka rin namin sa wakas. May malaking pabuya sa ulo mo. Tulungan mo ako kasama. Hindi. Hindi ito totoo. Lumabas ka! Halimaw! Tatapusin kita! Sino ang makikinabang? Hinahanap mo ba ako? Naligaw ng landas at Hinahanap mo ba ako? Ano? Sino ka? Ano ba yan? Sino ka? Wala na ang Homer na hinahanap mo. Naunahan ko na siya. Dapat magpasalamat ka pa nga sa akin. May isa na namang masamang tao ang nawala. Akin na ngayon ang lugar na ito. Paano ka naglakas loob na pumunta dito? No! Kang iyong dibdib, kaya hayaan na natin ang kalikasan, no? Mabuti na lang at espesyal ang alkaline water sa ilog na ito at nagbibigay sa akin ng lakas. Mataas ang level ng calcium, magnesium at potassium sa gubat na ito. Maaari pa akong mag-uwi ng ilan pabalik sa ating planeta. Hindi na ito maging isang bangungot. Sakyan mo na lang ang trip ko. Halika, lumayo tayo sa mundo nating magulo. May tumatawag. Hanap tayo ng lugar na solo. Halika, tumangka sa Ay, nako, tayo. tumatawag na si Love. Papagaspas. Oo. Wala man tayo Oo. papapa, Mahal ko. pero Kararating ko lang sa gilid ng kalsada para sagutin ang tawag mo. Kumapit ka. Hello, babe. Huwag mong kalimutan bukas, okay? Kailangan nating makita ang tiyak ko. Oo, hindi ko nakakalimutan. Actually, papunta na ako ngayon para ipaayos ang motor ko. Ano?
Bakit ngayon lang? Huwag kang mag-alala. Malapit lang ang shop ng kaibigan ko. Matatapos niya yan sa loob lang ng ilang oras. Siguraduhin mong maabutan natin ang tita ko bago ang flight niya pa US. Gusto kanyang makita ng personal, okay? Kumapit ka at saglit lang ay tayo ng Ayan ang tindahan. Maganda at hindi matao ngayon. naglilibang, hayaan mo. Kumusta ka pare? Pwede mo bang tingnan ang unit ko? Sa tingin ko may tagas ng langis. Pare, long time no see. Oo naman, walang problema. Ang problema lang bro, wala yung mekaniko ko ngayon. May service. Pero babalik din yung nagas para ayusin to. Ayos lang, babalik na lang ako mamaya. Kailangan ko rin bumalik sa highway dahil naiwan ko ang helmet ko sa poste ng bangin. Ano? Hindi mo matatapos ngayon? Pero may biyahe tayo bukas bago magtanghali. Siguraduhin mong tapos na sa umaga. Kukunin ko ng 10 a.m. Hindi natapos ngayon. Bebe, siguraduhin mong makuha mo yan sa umaga kasi magiging traffic. Alam mo naman ayaw ni auntie na malilate sa airport. Huwag kang mag-alala. Makukuha ko yan sa umaga. Makakarating tayo doon ng maaga para sa tanghalian ng iyong tiyahin. Kailangan ko tong kunin. May appointment ako. Hindi po, sir. Sabi ng boss namin, hindi pa tapos. Kailangan niyo siyang kausapin. Sir! Wag po! Balik po kayo! Babe, buti nakuha mo na yung motorsiklo. Sakto ang dating mo. Eto, mahal, ikaw na lang kumuha ng helmet. Bakit? Nasaan ang spare helmet mo? Iniwan ko kasi sa highway nung nilagay ko sa guardrail sa may cliff. Hindi, ikaw na lang magsuot. Pagpapawisan na naman ang buho ko kapag natakpan ng helmet. Love, bakit excited si tita na makilala ko? Siyempre, gusto niyang makita ang magiging asawa ko bago kita i-petition sa USA. At saglit lang ay tayo nang lulutang na para bang mga batang naglilibang, hayaan Pwede bang tanggalin mo ang helmet ko? Hindi ako makahinga. Nahihirapan ako. Pakiusap, ikaw na lang ang magsuot. Ayos ka lang ba? Kung yan talaga ang gusto mo. Tandaan mo lang palagi na mahal kita, babe. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Alam mo, baliw ka talaga. Anong klaseng drama na naman to ngayon? Lagi mong tandaan na mahal kita. Patawarin mo ako sa lahat ng nagawa kong pagkakamali sa'yo. tumangkas at tayo. Babe! Ano ginagawa mo? Hoy, Maaksidente tayo. baby! Mababangga tayo! Look out! Basta doon sa maganda, walang problema. Wala tayo ng tawa. Babe! Kahit Babe! samantala, Nasaan ka? basta Babe! tayong inabala. Bakit? Mapit ka at saglit Anong nangyari? ay tayo na na para bang mga batang naglilibang. Hello? Hello? Ma'am, nandiyan ba si Paeng? Kinuha niya yung ADV sa shop ko. Sabi ng boss ko, hindi pa raw tapos. May kailangan pambiling pyesa ang mekaniko. May sira ang preno kaya tumutulo ang langis. Bakit? Bakit? Kaya pala niya ako pinasuot ng helmet. Wala tayong preno. Iniligtas niya ako. Mahal na mahal mo ako. Kahit sa aksidente at death insurance mo, ako ang iyong benepisyaryo. Huwag ka nang susuko dahil hindi ako mawawala sa iyo. Ako ay napapako. Walang problema, tawa lang tayo ng tawa. Kahit pansamantala, basta nalalamig ako sa aking pag-isa. Kulang ang dating mundo kong masaya. Nang
masilayan ka. Hindi masama ha, sinusubukan mo bang gumaling? O gusto mo talagang manatili dito ng mas matagal? Gusto ko pareto. Bakit? May HMO naman ako, kaya relax ka lang. Gusto mo? Salamat sa sigarilyo. Nakaka-stress dito, buti nakapaglabas ng usok. Tara na, gutom na ako. Sabihin doon na lang sa lobby. Sandali, hindi ko pa alam ang pangalan mo. Ay oo nga pala, ako si Brando. Ako si Olga. Ikinagagalak kitang makilala, Olga. Ang ganda mo, pang beauty queen. Dapat evening gown ang suot mo, hindi hospital gown. Hoy, flirt, magkakilala lang tayo. Kaya ano kung nililigawan kita? Sa tingin ko pareho pa tayong malaya pa, tama ba? Sandali lang, bakit hindi tayo pinipigilan ng gwardiya ng ospital kahit na kanina ka pa nagpapalabas ng usok ng sigarilyo? Matapang ka manigarilyo dito. Baka ikaw ang may-ari ng lugar na to. Malay mo? Baka sakali. Sana nga. Sino ka ba talaga? Ako, isa akong influencer at online seller. Wala lang akong kwenta. Huwag kang mag-alala. Wala ka lang pala ha. Kunwari pang mysterious ha. Lagot ka ngayon. Kapag nahuli kita, tapos ka. Ay nako, isang oras na pala tayo. Kailangan ko nang bumalik sa kwarto ko. Baka mag-alala si mama. Sandali, so yun na yun? Ano na tayo ngayon? May nararamdaman talaga ako para sa'yo. Huwag kang mag-alala. Marami tayong oras. Bakit nagmamadali ka na? Para bang mamamatay ka na? Alam mo ba, ang morbid mo. Tama. Kaya sagutin mo na ako. Kahit magka-girlfriend man lang ako bago ako pumunta sa langit. Huwag kang magbiro ng ganyan. Paano kung magkatotoo? Ay naku, kinikilabutan ako. Sige na, pumapayag na ako. Ang kulit mo. Yes. Girlfriend ko na. Pakis naman dyan. Akala mo matigas ka? Tatalon ako kapag hindi mo ako hinalikan. Ano? Sa tingin mo ganun kakaswerte? Kakasabi ko lang ng oo at gusto mo pa? Uy, ang tanga mo. Sige, hahalikan kita. Sabay tayong maglalakbay sa ulap at doon ng paraiso natin ay mahanap. Ayan, masaya ka na ba? Ah, ang ganda noon. Sana sa susunod, mahabang halik. Hay nako, babalik na ako sa kwarto ko. Sige, kita tayo mamaya, mahal. Malabo na Nay, bakit po kayo umiiyak? Ano po ang nangyari? Olga, anak ko, Diyos ko. Ikinalulungkot ko po. Ginawa namin ang lahat sa loob ng 1 oras. Olga! Hindi! Anak ko, oh Diyos ko, hindi! Wala na si Olga. Wala na ang anak ko. Nay, ano po ang sinasabi niyo? Hindi. Hindi ito totoo. Bakit nangyayari ito? Hindi. Hindi ito totoo. Hindi pa ako patay. Kailangan kong makita si Brando. Kailangan niyang malaman ito. Mahal, salamat at nagising ka na mukha sa iyong coma. Hindi ko nga alam na makakaganap pa ako ulit. Brando? Ano ang... Brando? Ano ba yan? Mahal, salamat naman at nagising ka na mula sa iyong coma. Hindi ko akalain na mabubuksan ko pa ulit ang aking mga mata. Isang himala, ma'am. Pagkatapos ng 3 buwan sa coma, nagising na ang asawa niyo. Brando! Hindi ito totoo! Niloko mo ako, Brando! Akala ko seryoso ka, bigla kang nawala! Darating din ang araw mo. Babalikan kita. kulang ang dating mundo kong masaya. Akala ko sabat tayong pupunta sa langgit. Pero iniwan mo akong mag-isa. Akala ko ikaw na Iba ka talaga, Brando. Magkasama pa lang ang kaluluwa natin kanina. Tapos ngayon, ginhost mo na ako pagkatapos ng 1 oras. Babalik ako para multuhin ka. Hindi pa ako tapos sa'yo. Ang hirap ng sa'yo ay bumitaw dahil nasanay Masyado kang maraming salita at pinapunta ka na dun kanina pa. Hindi, bitawan mo ako. na